Labatag, pakikabog po. Thank you po. Alright. 1, 2, 3, release! Abet, kabog! Ayan po yung mga ibon po natin. Ayan po sila. Ayan po, good morning. Good morning. Ayan po, napakarami pa po natin mga ibon. Ayan po sila. Good morning po. Ayan po sila. Napakarami pa po natin mga ibon. Sana makauwi po lahat na ligtas ng mga ibon po natin. Ayan po sila, nagdalawang grupo na. Sana diretso po ito ng Pampanga mga ka-BBC. Ayan po, good morning. Kabog daw po, sabi ng mga viewers natin. Kabog daw po, ayan po sila. Ayan po yung mga ibon po natin. Napakarami po, tagudin po tayo. Jolly Inay, good morning pare, good morning. BBC, solid daw, sabi ni paring Wishy. Yo, what's up mga idol, no? At nagkita na naman tayong muli. So yun ang yung mga idol, loading ngayon mga idol, no? Sana sa BBC mga idol, second lap derby. Yun ang mga idol, no? At yun, tagod din na mga idol, no? Medyo kinakabahan ako mga idol, no? At sana lang, no? Pero kaya ng ibon natin yan mga idol, no? Kaya ng ibon natin yan. At yung nga pa, no? Ibon natin, no? Galing ng Tagudin kanina mga idol. Ay ano, galing ng Carmen, Pangasinan. So yun ang at yun ngayon Tagudin. So tara na mga idol sa loading station ng EPSA. Sasakay natin yung ibon natin. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol, no? So isang mapagpalang gabi mga idol. Sino loading na naman mga idol, no? Dito sa EPSA mga idol, no? Second lap derby mga idol. At yun, kasali tayo isa na mga idol, no? Sa 4 laps duluhan mga idol. At yun nga, Tagudin tayo ngayon mga idol, no? Ngayon September 15, Biyernes mga idol. At yun nga magtatalpak tayo ngayon. At yun nga mga idol, sa bito nito mga idol, sa sa linggo pa mga idol. At yung at sana lang mga idol, itong dalawa natin mga idol, maging consistent pa rin mga idol. At yung dahil sa kaya kanina mga idol, dumating to mga idol, galing sa Carmen, Pangasinan. At yung consistent naman si Giant natin mga idol, talaga napakasolid, no? Napakatigas si Giant mga idol. At sana lang mga idol, no? At ito, Tagudin mga idol, at sana lang, no? Makayanan niya ba mga idol, no? At yung flying sa lahat ng makalapad isa lang dito mga idol. At yan ang mega shoutout sa pogi nating coordinator. Alright. Boss, may shoutout niyo, boss? Shoutout nga pala kay Boss Birdbirds. Alright, no, idol boss tol. Birdbirds Cups, no. Mega shoutout sa'yo, no. At yan BBC lang sa kala mga idol, no. At yan mga idol, sa mga kalapatid siya, no. Kasi may nagsabi sa Facebook page ko na paano daw mag-vlog mga idol. So madali lang mga idol, no. Kung naiiyak kayo mga idol, kasi mayain itong tropa natin, itong kalapatis natin yung mga idol na BBC din mga idol. At punta lang kayo, baka makita nyo ako mga idol. So collab tayo mga idol, no? Collab tayo para magkaroon ka ng video mga idol, no? Magkaroon ka ng channel. At yung at medyo hindi mo alam gumawa ng account, sariling account, no? So magtanong ka na lang kay Tito YouTube, yun ang
Ayun ang ano, at yun, mega shoutout sa idol na. At yun, sa mga kalapadis natin na, may pa-shoutout tayo dito mga idol. So yun na, mega shoutout kay Red Check Love TV. Yun, mega shoutout sa idol na maraming salamat. So walang sawang pag-support sa Muntikon Channel. At yun na, kay Renata Romero TV. Yun, mega shoutout sa'yo. Ma'am, mega shoutout. Maraming salamat po na sa patuloy na pag-support sa Muntikon Channel. Ano, at kay Jason Lino. Yun, mega shoutout kay Jason Lino. Yun ang ha? Yun na mga idol no. Yun na, dalawa na lang yung natin na nakasali sa isang derby tsaka isang patibayan mga idol. At yun na yung naka fundraise 2-1 natin no. Wala pa mga idol. 280. Ano, 280 mga idol. Yun na. At isang tayo no, isa pa yung nakapatibayan natin mga idol. Ayun ang at mega shoutout. Continue tayo mga idol na mega shoutout kay ARS Love from Mexico, Pampanga. Yun ang mega shoutout sa idol na. At kay Airwolf Pigeon, yun na mega shoutout aka Jace Pina. Alright, no, solid natin supporters ko no. Maraming salamat idol sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel no. At yun ang kay Mark Tonga Angelo. Yan, mega shoutout mga idol. Yun na, marami tayong kalapadis dito mga idol no. Yun na, may mga kalapadis na mga idol no. Yun ang at kay pa-shoutout Lebron Love Boy Donate. Yun ang yun, mega shoutout si idol no. Para na akong grade 1 magbasa nito mga idol no. Pasensya na kayo mga idol no. Malabo yung mata ko. Alright, kasi naman dami mga kalapadis sa mga idol no. At yun ang tagutin mga idol. At sana lang no, makayanan pa ito ng ibon natin. Pero malakas yung ibon natin mga idol. Pinakain natin ng sarili niya yung tae. Yun ang at ito no. Yan, mega shoutout kay Boyet Duran. Yun, from Boyet Duran from US. Yun, viewers dito, viewers natin from US. Yun ang idol no. Ayun sa mga subscriber natin dyan, maraming salamat sa inyo mga idol. Yun ang at yun, sa mga patuloy na sumusupport sa Muntikon Channel no. At sa mga gusto pa please naman no, mga idol na may mga kalapadis sa rito, marami na. Ayun, pa-support po sa Muntikon Channel. At yun nga, maraming salamat sa inyo mga idol. Yun ang at 1,300 subscriber tayo mga idol. At please naman mga idol no, kung nagsasawa kayo sa pagmumukha kong to, meron tayo sa pang channel mga idol no. 15,000 subscriber mga idol. So maraming option mga idol na pwede nyo pagpilian sa mga video ko mga idol no. So public prank meron tayo dyan mga idol. At yun, pasupport na rin po mga idol. Yun ang maraming salamat sa inyo mga idol. At yun ang tapos ito middle pack Sunday mga idol na, samahan nyo ako magabang. Maraming salamat sa inyo. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol no? Yan ang isa mapagpalang araw mga idol. At yun nga mga idol no. Ngayon mga idol is September 17 mga idol. At yung nag-release na yung mga idol, nag-release na sa Tagudin mga idol no, ng 6:39 ang BBC. Yun nga mga idol no, kanina nag-release mga idol ng 6:39. At yun nga mga idol no, talagang napaka-excite mag-abangan mga idol no. At yun, maganda naman yung panahon. Maganda yung panahon mga idol no, maganda yung paligid. Pero yun nga, medyo may mga fog, pero okay lang yan no. Medyo kaya na ng ibon natin yan mga idol no. Ayun nga, Tagudin mga idol no. At yun, Tagudin Ilocos mga idol na distance mga idol nasa 199. Yung at yan, aabangan natin yung ibon natin ngayon mga idol. Nagkukumahos na ngayon mga idol, malapit na yun ngayon mga idol no. At yun mga mga idol no, yung darating ibon mga idol sa speed na 1.4 sa oras na 9:03. Time check tayo mga idol no, 9:18 na mga idol. At malapit na. Yun na nga no. At yung samahan nyo ako mga idol. Sana lang mga idol si Giant mga idol maging consistent sa pag-uwi mga idol no. At yun na nga no, 1.4 mga idol, 9:03. Time check 9:18. At yun na nga no, sa 1.3 is 9:14. Sa 1.2 naman mga idol is 9:27. Yun na nga no, sa 9:27 mga idol no. Yun na nga no, sa 1.1 mga idol, 9:42. Eto na mga idol, pinakinintin natin mga idol, 9:42 yung 1.1, 9:42. At time check tayo mga idol, 9:19. Yun na nga no, at sana lang mga idol sa speed na 1.1 mga idol no, magawa uli ni idol mga idol, magawa uli
ni Giant yung speed na ano mga idol, 1-1 mga idol sa oras na 9:42. At yun ang ano, mag-aabang tayo mga idol. Aabangan natin to yun ano. At dito tayo sa medyo mga kulimlim dahil talagang hindi kaya dun mga idol. Hindi kaya yung init mga idol. Yung love natin no, hindi kaya mga idol. Sobrang init talaga mga idol. Ang sakit sa balat. At yun ang ano, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids no, sa mga nag-anatin, sa mga solid natin supporters dyan no. Na-appreciate ko talaga mga idol. Na-appreciate ko ano, yung mga pag-support niyo sa Muntikon channel. Yung alam ko nandyan kayo. Nandyan kayo. Maraming salamat sa inyo mga idol. Salute. Yun ang ano. At yung mga natin dyan, mga solid natin supporters dyan. At syempre no, special ano tayo, shoutout tayo mga idol no. Special shoutout tayo kay ano, kay Idol Boss Kalapatids Billy Baina. Alright no. Ito yung solid nating idol natin to eh no. Malakas to si Idol. Solid to, solid. Idol, salute Idol na napakalakas ng ano to, malakas ng Kalapatids na to no. At syempre no, ito si ano, si MCNY3T Love. Yun ang ano, ito na mga idol na si ano to, si Idol ano, Idol Boyet Duran no. Yun ang ano, ito mga idol, pa-support ng channel ano nila mga idol, Facebook page nila idol. Facebook page to ng asawa niya mga idol no, MCNY3T Love. Yun ang ano, Facebook page ng asawa niya. At yung ano, yung si Idol Boyet na sa US. At yung nag-handle ng mga ibon niya ngayon, yung asawa niya. Napakasulit mga idol. May laban na sila mga idol. Tingnan niyo, silipin yung mga ibon nila mga idol. Ang gaganda ng mga ibon nila mga idol. Solid na solid mga idol. No? Solid na solid yung mga mga ibon nila mga idol. Talagang mataas yung mga linyada. At yung ano, loading ngayon sa kanila mga idol no, Olonga po. Yun ang ano. At good luck idol, happy flying. Ano, sana makamit mo yung tagumpay, makamit natin yung tagumpay tulad ng pangarap ko mga idol. Sana makamit natin no. Yan, mega shoutout sa inyo no. Ano, sa lahat ng mga kalapatids dito no, sa lahat ng mga kalapatids natin, happy flying. Yan, at good luck sa atin lahat mga idol. Good luck sa atin lahat. Yan na. Si mother ko. Shoutout Aliana Love, Jojo Mongko Victor mga idol. Alright. Yan na si alright na, Jojo Boko Vendors mga idol na pa-support mga idol. At syempre no, Aliana Love. Yun ang ano, maraming option mga idol. Marami tayong may pili mga video dyan no, about sa kalsada mga idol, sa mga homeless dyan. Salamat sa binigay na tinapay kagabi. Alright, napakasarap. Puro Love, tinapay mo ang sarap. Yun ang ano, si Commander pala nagpadala ng tinapay sa kay Ermat ko. Alright na. Ayan, mega shoutout na. Ano, Jojo Boko Vendors, Aliana Love na pa-support mga idol no. Ayun mga idol, abangan tayo mga idol. At malapit na nagkukumas yung mga ibon natin. At konting kembot na lang mga idol no. Eto mga idol, dito mga galing mga ibon natin mga idol sa north mga idol no. Dito mga galing sa ano tayo, second lap derby mga idol no, Tagudin. Yun ang ano, Ilocos Sur, Tagudin Ilocos Sur no, sa speed ano, 199 km air distance mga idol no. At yung ibon natin nagkukumaos na mga idol. Sana lang talaga mga idol no, dumating uli mga ibon natin mga idol sa speed na 1-1. Alright no, so yun yung pinaka consistent contender natin na si Giant Palong-palo. Yun ang mga idol, sana all. Alright na, sana maging sana all talaga na si Giant mga idol no, kasi marami ng ano mga idol, marami ng fans si Giant mga idol no. Pumapalo talaga si Giant. At yun na nga mga idol, time check tayo ulit ngayon mga idol. 9:23. Ayun na mga idol no, 9:42 mga idol sa speed na 1-1. 9:42 sa speed na 1-1. So alright na, konting minuto na lang mga idol, konting kembot na lang mga idol natin. Paparating na yung mga ibon natin no. Konting-konti na lang mga idol. At yun, wala pa tayong natatanaw na no. Wala pa tayong natatanaw ng mga warrior ngayon mga idol no. Wala pa tayong natatanaw mga idol, malinis pa yung kalangitan. So yun na nga ano, malinis pa mga idol no. Siguro ito mga idol no, dadaan yung mga ibon dito mga idol mamaya-maya lang konti no, from Tagudin, Ilocos Sur mga idol, dadaan na mga idol. So abangan natin mga idol. So yun mga idol no, may mga ilan ang dumadaan mga idol no. Ayun mga idol, may mga warrior na mga idol no. Ayan, galing na Tagudin to mga idol. Ayun no, pero sa atin wala pa mga idol. So time check mga idol no, 9:41. Yun nga ano, wala pa yung Giant natin mga idol, wala pa yung Grizzle natin no. Ito na mga idol no, may galing dun mga idol. Ito na mga idol. Ito na mga idol. JB! Si Giant dyan na. Alright mga idol no. Si Giant mga idol, dyan na mga idol oh. Ayun na mga idol oh. Ayun na mga idol, si Giant mga idol. Galing dun mga idol no, galing dun si Giant mga idol no.
Alright. Baba na. Nice one, Giant. Alright. Ayun na mga idol. Magpapakalak tayo mga idol. Si Giant mga idol dumat. Apa? Dumating na no. Alright, pasok. Alright, nice one. Crack natin mga idol. Ayun na si Giant to. Dito rito. Doon ako, bidyon mo. Nice one. So yun na mga idol na. Ayun na mga idol. Alright, si Giant mga idol, 947 mga idol, no? Nag-speed pa siya ng ano mga idol, 1,073. Alright, ang lakas mo Giant! Alright, no, may isa pa tayo mga idol. Awe ba, nanggaling pa siya ng ano mga idol. Siguro nagatid siya ng north. Galing pa siya dun mga idol, no? Ang south, nagsaatid pa siya ng south mga idol. Galing siya dun mga idol, no? Sa tower, dapat dito siya galing sa ano. Dito siya magagaling sana sa north mga idol. Ang layo ng pinagalingan niya mga idol na nasipat ko agad mga idol na tumutumbok na punta rito mga idol. Nagda-dive na mga idol. So, kapag tayo mga idol. 1,073. Asa na? Tanin ko na ito ba? Solid mo, Giant! Okay na siya, eh. Solid mo! Ang lakas mo, Giant! Nice one! Wala ka ba agad ng idol? Naghanap... Galing pasin ko sa berya yan. Okay. Naghanap ng kanin mga idol. Naghanap ng kanin. Pinakain na ito ng sarili niyang tae mga idol. Kaya bumili. Kaya lang natin. Alright. Okay na. Oh, yan. Magtubig ka una. Electrolytes mga idol. Electrolytes pa painom natin kay Giant. So mamaya na pahinga na konti. At yun naabangan natin yung gray seal natin mga idol, no? Nice one, Paul. Sabi sa'yo, ilaro mo si Giant. Ayaw mo pa sana yung laro, di ba? Oo, di pa sana. Si John Paul nagsabi sa akin, nilaro ko si Giant, no? Yun na nga, no? At yun. 1,000 pa rin mga idol, no? Solid. Abangan natin siya na si Grayson. Alright mga idol, no? Sobrang saya natin mga idol, no? Dumating si Giant mga idol, no? 947 ba yun? Tapos nag-speed siya ng 1,073. Alright. Napaka-solid mo, Giant, no? Napakabangis si Giant mga idol. Ang problema nga lang mga idol, no? Lagi siya nanggagaling dito mga idol sa south mga idol, no? Yung kita yung tower na yun mga idol, no? Lagi siya nanggagaling doon. Nung dati rin mga idol, no? Saan ba yun? Saan ba yung hagis nung dati? Carmen, Pangasinan mga idol. Dito rin siya nanggaling mga idol, no? Sa lahat ng laban niya, dito siya lagi nanggagaling. Ano dyan mga idol? South mga idol, no? South yan dyan. Dito nanggagaling yung lagi na south na race. Tapos, ito yung north mga idol, no? Lagi na inikot yung mga idol, no? Dito dapat mga idol, no? Dito mga idol. Yan, dito yung sa north mga idol. Siguro may daan na siya mga idol. Mayroon na siya sariling daanan. Pero doon siya lagi nanggagaling, no? May sarili na siyang daanan mga idol. Hindi siya tumutumbok dito, hindi siya rito. Kundi doon siya nanggagaling. Parang naghatid siya or may daanan siya na kanya, may sariling daanan siya papunta ron. Tapos umiikot na lang papunta rito. Yun nga mga idol, sobrang layo ng ano niya mga idol. Sobrang layo ng inikot siya mga idol, no? At yun, napakasaya natin mga idol si Giant mga idol. Napakabangis mga idol, no? Malupit mga idol. Ang laking ibon mga idol. Parang manok, parang parawakan. Alright. Ayun na nga, no? So, ayun ang grizzle natin mga idol, no? Umiikot-ikot na mga idol. Asa na? Ayun na mga idol, no? Ayun na, second bird mga idol. Second bird mga idol, no? 954 mga idol, second bird natin. Andiyan na. Ayun na mga idol, ayun na. Ayun na, nagbibictory na mga idol, no? Nagbibictory na mga idol. Ayun na, humikot pa. Alright. Ito na, second bird natin mga idol, no? 954 mga idol, 954. Okay lang to mga idol, no? Kahit mag-speed to ng mga 900 or 800 mga idol. 800 speed na ito. Okay, alright. Okay, baba. Yan na. Pababayin natin mga idol, papasukin natin, no? Tawagin nyo. So yun na mga idol, no? Papasukin natin ito. Tamad pa nang pumasok to mga idol.
Kailangan mapapasok na natin to. Ayun na. Pumasok ka. Sige, pasokin mo. Sige. Eh mga idol, di man sila hingal mga idol, no? Walang kahingal-hingal yung ibon natin mga idol. Hindi hinihingal yan mga idol, no? Walang hingal yan mga idol. Ano mga idol, no? Mahiwagan tayo, pinakain natin sa kanila mga idol. Ang problema, ayaw pumasok. Ayaw pumasok ng ibon natin, no? Ayaw pumasok mga idol, papasukin natin. Papasukin natin mga idol. Pasok, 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 pasok. Ito yung pinaka-problema natin kayo, no? Ito yung pinaka-problema natin sa Graysill mga idol, no? Ayaw pumasok mga idol. Ayun na. Ayun na. So ayun na, ayun na, ayun na. Pumasok na. Ayun na. Kuklak natin mga idol. Dito ka, Day. So yun mga idol, ito na yung ano natin, ha. Ito na yung Graysill natin mga idol. Dali mo! Ito na. Dito na mga idol, no. Dali na. 125. Ay mga idol, no. 1,025 mga idol. Alright. Palumpala yung mga ibon natin na idol na awal. Solid pa, solid. Alright mga idol na, so 925. Tapos si Giant naman mga idol, 173. Alright mga idol na, so napakabangis, napakalupit mga idol na. At yan, maraming salamat, no. At yan, may live na live pa yung dalawa natin mga idol. Alright, basic. Ha? Please. Ano yun na? Giant sa kalam eh. Ayan na. Makakainin ko na. Hindi lagi ko po isa na eh. Namamara ko pa siya mga idol, mga lodi. Wala mang kahingal-hingal yung ibon natin mga idol, no? Mag-miss na ako muna. So yun mga idol, yan papainumin natin ng mahiwagang mga idol, tae ng kalabaw at tae ng kambing mga idol, no? Yun mga idol, wala kahingal-hingal yung mga natin mga baratang warrior natin mga idol na yan. Uminom ng mga idol, uminom ng tubig ng prion mga idol. Yun mga idol na, so ito na. Ito na mga idol, sikreto ng mga pogi. Makapasana ulit ko talaga rito mga idol, no? Galing-galing mo, no? Nag-aakid ka ba ha? Pupunta ka pa ng south ha? South ka pa ng gagaling ha? Para daw pag south na, pwede mo na siya ilaro. Pwede rin daw siya pang Gusto south. magpalaro ng south mga idol. Gusto magpalaro ni Giant sa south mga idol, no? Lagi siyang south mga idol. Kung darating siya mga idol, south lagi yung ano niya. South lagi yung... Doon siya lagi nagpapakita mga idol kapag ano na. Galing south mga idol, no? North yung laro niya ni Giant, pero ano, yun, south siya lagi nanggagaling. So yun ako mga idol na itingan natin. Mga idol na kayo galing yan, mga idol kakarating mga idol, no? Fresh from Tagudin mga idol, Ilocosor. Yung mga idol, no? Walang kapagod-pagod mga idol. Kaya tayo ng kambing. Papakainin natin. Alright. Yun na nga na. At syempre mga idol, no? Eto na mga idol. Ito na. Ito yung pinapakain natin sa kanila mga idol. Ito yung dating nila mga idol, no? Pasalubong mga idol, no? Sa flower, tapos kalapatids flyer mix mga idol. At syempre with malunggay. Siyempre mga idol, no? Wala tayong honey mga idol, kaya binibigyan natin mga idol, no? Meron tayo ritong yan. Ano to? Syrup to mga idol, sa tinapay to mga idol. Syrup to mga idol, no? Tawag ito. Basta yun na yun. Yun na yun. Alright, tapos bibigyan natin si Giant. Yun na yung mga idol, no? Napakasarap ng nila mga idol, ng mga chicha nila mga idol, no? Chicharon. Yan ang kumain ka muna. Tapos bibigyan natin si mga idol.
wala yung pagkainan na isa. Dito na natin ilagay. Yun na nga, ano. Ano mga idol na masaya tayo mga idol. Kasi yung iba natin mga idol na bibilis nila mga idol katapano mga idol na. Hindi sila nagpapaiwan. Ayun na. Kumain na muna kayo. Alright. So yun na mga idol na. Kumakain na si Giant mga idol. Alright. At yung grizzle natin mga idol, palong-palo din mga idol sa kain mga idol. Oh. Yung paborito nila mga idol. Yan, tayo ng kalabaw. Alright. Nice one, nice two. Okay, nagpakitang gilas yung mga natin mga idol, mga warrior natin mga idol. No? Nagpakitang gilas mga idol. Umuwi sila para sa pagkain na ano, kakainin nila na. Yan, no? Bilis nila mga idol, walang kaingalingal. No? Alright, alright. Puro 1-1 mga idol, puro 1 mga idol. Puro 1,000 mga idol. No? Ang bangis. Alas mo.